iyo eh. Mali mo pa ako eh. Para maligaw tayo. Ano ba, bago ka na? Sabi sa iyo eh. Mali mo pa ako eh. Para maligaw tayo. Mahabang tulay oh. Ito yung Lake Superior dito sa Minnesota. Hindi ako dumaan doon sa I-94 going to Minneapolis papuntang Midland, Michigan, kasi mas malapit dito ng almost 200 kilometers. So kaya dito ako dumaan sa secondary highway. So yan oh, ang ganda ng view rito. Pagbaba, border na ng Wisconsin. Exit 255B. Para makita nyo rin yung view dito sa mga lugar na mga dinadaanan namin. Kaya sana support lang po mga kabiyahero, sa mga kapwa natin biyahero. Ingat-ingat lang po lagi sa paglalakbay.
pa. Yan, narito siya sa custom. Yan, dati kong company rin yan. 2 years ako dyan nag-work sa custom. Shout out sa may-ari ng truck. Papunta siya ng Montreal. Yan, custom transport. Isa sa pinakamaganda rin kumpanya yan, custom transport. Hindi ako magtatagal ng 2 years dyan kung hindi maganda. Yan, ito yung may-ari nung shout out doon sa may-ari ng truck na to. Yan, custom transport. Owner operator din, may-ari niyan. Yan. Reaper din, pero yung mga load nila maayos din naman. Yan. Dito rin siya natulog sa rest area. Wala kami sa nasa secondary highway kami. Papunta ng Michigan. Yan, nagtutuprush na. Si Kevin, Edralin, truck driver din. Tupong Caviteño. Shout out sa mga taga Cavite. So yun o, palis na kami. Mag-convoy kami hanggang kung saan kami maghiwalay dalawa. Rest area. May big freight. Nag-pre-trip ka na? Nag-pre-trip ka na? Ilang minutes? 15? 10 lang! Yung babae driver. May big freight dito isa. Michigan, doon ako magde-deliver. Siya naman, pabalik na siya ng Canada. So, kakain muna kami rito sa sa truck stop. Ba hindi, 141 to eh. Sa 41 pa lang tayo kakaliwa. Ba? Gaya, diretso. Kaliwa, bago kanan. Sabi sa iyo eh. Maliin pa ako eh. Para maligaw tayo. Palayuar eh. Pababa ng south. Papuntang Illinois area, kanan.
I-41, 7 kilometers. Guys, narito kami ngayon sa isang rest area, isang magandang tanawin. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda rito. Ayan, oh. Tumigil muna kami sandali. Ano, ganda ng view, oh. Diba? Ito mga kagandahang tanawin dito sa US. Nakakasakop dito, Michigan. Hindi ko alam kung makakapagpalipad tayo ng drone. Malakas na masyadong hangin. Ganda, oh. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness. So yeah, magkasama kami ni Kevin. Mag-iwalay kami sa I-75. Tinignan lang namin yung view rito. Oh, shout out na, shout out. So yan, oh, napakaganda ng mga tanawin dito. Yan yung truck niya. Malamig na nga lang, malamig. Ang ganda niya, no? Laki. Yung kabila niya, alam ko Canada na eh. Kabila niya. So yun, malapit na kami maghiwalay ni Kevin Edralin, yung aking ka-convoy. Shoutout sa'yo at sa kanyang pamilya, sa pamilya Edralin, ang mga taga Cavite, si Kevin. So maghihiwalay kami ngayon dito sa highway na to. Siya papunta na siya ng Montreal, ako pababa ng Michigan, puntang Midland sa dideliveran ko. Gusto ko rin pasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, naka 1,000 subscriber na po tayo. Watch hour na lang po ang ating kailangan i-meet para ma-monetize na po ang ating channel. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at palagi nanonood sa ating mga videos. So yun, maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe. So gagawa po tayo ng maraming videos at maraming views para makita nyo yung mga lugar dito sa US, Canada. Para na rin kayo nakarating dito pag nakikita nyo, napapanood nyo. So yun, maraming salamat sa lahat. And gagawa tayo ng maraming upload, maraming video. Nagpapasalamat din ako kay Pinoy Trucker. Tinuruan niya ako para sa paggamit ng drone. So yung binili nating drone is DJI Mavic Pro. So kailangan siya ng license and
Keep on trucking. Okay, labi. Keep safe and keep on trucking.